One part. O, tingnan eh, di ba kayo ka nailang ginan siya ipalit na pilang tintura. So ayun, wala kayong istorya-istorya. Magaganito lang ako hanggang mamaya. Guys, ang hinatag ni Ate Namo.
please do follow us in our Facebook page, Sticky Her Vlogs. So, ayun si Saisi kumakain. Say hi! Hi, Sapog! Hi! Dudong, bati Dudong! Okay, okay na. Ito piso na. Paano yung videographer? Walang bayad? So, guys!
A few moments later. Shakoy! Shakoy sa Ate Grace! Ito Tante Alma? Shakoy sa Ate Snacks! Shakoy! Snacks! Shakoy! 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 Dito, dito. Hari na tayo. Ah, sige! Ah, basta. Pila na ka? Ising ko. Ako yung bukay. Maligas na Eventually. yung tenda. 3 piraso na lang. Baka gusto niyo. Kami? Hindi kami yung tatlo yung sinasabi ko, ha? Ito. Yan. Saan? Yan, 3 piraso. 3 pila.